Yayanka, babin nakalasyad ang kuyan. Iga barotot ka istadyor ya iskivo. Goda ang mabuka imagada. Pagdakit ang sarulay sa ni magada. Ang mapiba Yayanka, babin nakalasyad ang kuyan. Iga barotot ka istadyor ya iskivo. Goda ang mabuka imagada. Pagdakit ang sarulay sa ni magada. Ang mapiba Yayanka, babin nakalasyad ang kuyan. Iga barotot ka istadyor ya iskivo. Goda ang mabuka imagada. Pagdakit ang sarulay Yayanka, babin nakalasyad ang kuyan. Iga barotot ka istadyor ya iskivo. Goda ang mabuka imagada. Pagdakit ang sarulay sa ni magada. Ang mapiba Yayanka, babin nakalasyad ang kuyan. Iga barotot ka istadyor ya iskivo. Goda ang mabuka imagada. Pagdakit ang sarulay sa ni magada. Ang mapiba Yayanka, babin nakalasyad ang kuyan. Iga barotot ka istadyor ya iskivo. Goda ang mabuka imagada. Pagdakit ang sarulay sa ni magada. Ang mapiba Yayanka, babin nakalasyad ang kuyan. Iga barotot ka istadyor ya iskivo. Goda ang mabuka imagada. Pagdakit ang sarulay sa ni magada. Ang mapiba Yayanka, babin nakalasyad ang kuyan. Iga barotot ka istadyor ya iskivo. Goda ang mabuka imagada. Pagdakit ang sarulay sa ni magada. Ang mapiba Yayanka, babin nakalasyad ang kuyan. Iga barotot ka istadyor ya iskivo. Goda ang mabuka imagada. Pagdakit Yayanka, babin nakalasyad ang kuyan. Iga barotot ka istadyor ya iskivo. Goda ang mabuka imagada. Pagdakit ang sarulay sa ni magada. Ang mapiba Yayanka, babin nakalasyad ang kuyan. Iga barotot ka istadyor ya iskivo. Goda ang mabuka imagada. Pagdakit ang sarulay sa ni magada. Ang mapiba Yayanka, babin nakalasyad ang kuyan. Iga barotot ka istadyor ya iskivo. Goda ang mabuka imagada. Pagdakit ang sarulay sa ni magada. Ang mapiba Yayanka, babin nakalasyad ang kuyan. Iga barotot ka istadyor ya iskivo. Goda ang mabuka imagada. Pagdakit ang sarulay sa ni magada. Ang mapiba Yayanka, babin nakalasyad ang kuyan. Iga barotot ka istadyor ya iskivo. Goda ang mabuka imagada. Pagdakit ang sarulay sa ni magada. Ang mapiba Yayanka, babin nakalasyad ang kuyan. Iga barotot ka istadyor ya iskivo. Goda ang mabuka imagada. Pagdakit ang sarulay sa ni magada. Ang mapiba